What's up guys, it's your boy McCoy and welcome to Ginoong Vlogs. Kung bago ka pa lang dito, i-subscribe mo na yan and click the notification bell para updated ka sa aking every uploads. So for today's video ay na-request ni Princess Sharon na pinsan ko na gumawa ako ng tutorial kung paano mag-edit ng YouTube intro. Pero bago yan, ay kung mapapansin nyo ay gamit ko ulit ng aking microphone na nabili ko sa Lazada sa napakamurang halaga. Kung gusto nyo panoorin yung video tungkol dito, ito siya. Puntahan nyo na guys at panoorin pagkatapos nito dahil malaking tulong din ito sa ating mga small YouTuber na mag-uumpisa pa lang sa pagbablog. So without further ado, let's start this video pero bago yung pasok intro para mukhang pro. So, ayun na nga guys, ang first step natin ay kailangan natin mag-download ng ating gagamiting background sa Google. So, ang aking gagamitin ay aesthetic background pero nasa inyo kung anong gusto nyong background na gamitin para sa inyong YouTube intro. Ayun nga guys, mag-download lang po tayo ng ating gagamiting background para sa ating YouTube intro at kapag na-download na ito ay pumunta na tayo sa ating Kinemaster. So yun guys, kung gusto nyo pala ng Kinemaster na walang watermark ay hanapin nyo sa YouTube yung video ko na how I edit my YouTube videos at doon sa comment section ay nilagay ko yung link ng aking Kinemaster na walang watermark. So yun na nga guys, buksan na natin yung ating Kinemaster at piliin natin yung 16:9 para makapag-edit na at hanapin natin yung dinownload nating background. Ayun guys, kapag nalagay nyo na po yung napili nyong background o na-download na background, ay gawin po natin siyang 10 seconds. Dahil usually guys, mahaba ng 10 seconds para sa isang YouTube intro. Nga pala guys, simpleng intro lamang po yung papakita ko sa inyo, pero nasa inyo po kung paano nyo gustong pagandahin yung inyong intro. Dahil same process lang naman po ito. So ayun guys, kung mapapansin nyo, hinati ko po siya sa gitna para po malagyan ko siya ng transition. Ayun guys, pipili lang kayo ng gusto nyong transition. Nga pala guys, kung mapapansin nyo, hindi po full background yung na-download natin. So para po maging full background yan, ay gayahin nyo lang po yung ginagawa ko. So punta po tayo sa pan and zoom. Tapos po ay zoom lang po natin sila doon sa start position at sa end position. Same process lang po sa pangalawang part na kinat natin kanina. Ayan guys, kung mapapansin nyo, hindi na po siya naging 10 seconds dahil nalagyan po siya ng transition kanina. So gagawin po natin ulit siyang 10 seconds. Ang susunod natin gagawin guys ay paglalagay ng text. So kung mapapansin nyo dito, ang ilalagay ko ay Ginoong Vlogs dahil ang pangalan ng aking YouTube channel ay Ginoong Vlogs. So, syempre, ang ilalagay nyo dito ay ang pangalan ng inyong YouTube channel. Ayun guys, i-okay lang natin yan. Tapos, i-resize natin at pwede natin siyang palitan ng font. Itong font na gagamitin ko na to guys ay ito yung ginamit kong font doon sa aking mismong intro. Ayan guys, tignan nyo yung gagawin ko. Meron po ditong text option kung saan yung mga character po ay pwedeng mag-wide or mag-spread. So maganda din po yung effects na yon. At syempre lalagyan po natin siya ng in animation guys or overall animation. So sa in animation po nilagyan ko siya ng fade. Sa overall animation ilalagay po natin siya ng drifting. So para meron po siyang effects yan, diba? Vlogger na vlogger. Ayan guys, play muna natin siya lahat. Ang next ko naman pong ituturo sa inyo guys ay ang paglalagay ng effect. So usually guys, ang pinaka-paborito kong nilalagay dito yung prismatic dissolve guys dahil napakaganda ng effect na to. So kung napansin nyo guys, pati yung text nalagyan siya ng effect. So ganito lang yung gagawin nyo guys, i-click nyo yung tatlong dot tapos bring to front nyo. See, nawala na yung effects nya kasi nalagay na sa likod yung mismong effect. Ganun lang yung gagawin nyo guys. So yan, play muna natin siya.
So, ayan guys, ang susunod naman yung lalagyan natin siya ng picture dun sa kabilang part ng ating ginagawang intro. So, yan, kunwari lalagay ko yung sa akin, yung picture ko. Yan, i-place lang natin siya kung saan natin siya gustong ilagay. Yan guys, ginawa ko yan sa PixArt para mawala yung background ng aking picture. Ang next naman guys, lalagyan natin siya ng subscribe button. So green screen yung gagamitin natin guys. So kung gusto nyo malaman kung paano gawin to guys, punta kayo dun sa aking YouTube vlog na how I edit my videos. So nandun po lahat, tinuro ko po kung paano gawin ito. So ayan guys, i-place lang natin yung subscribe button. Ayan guys, malapit na tayong matapos. I-play natin siya lahat. Diba? Ang ganda na guys. Mayroon na tayong simpleng intro. So guys, ganun lang po yung ginagawa guys para magkaroon po tayo ng simpleng intro. Pero guys, nasa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Kung ano pang gusto nyong ilagay sa inyong YouTube intro, kung gusto nyo mas marami pang pictures, maraming effects pa, nasa inyo guys, basta ganun lang yung gawin nyo. So yan guys, lalagyan na natin siya ng audio para mas maging interesting and para mas maging entertaining, diba? Play lang natin siya lahat guys. May YouTube intro na tayo guys. Lagyan lang natin siya ng effects para mas maganda siyang tignan. Ayan. Ganun lang guys, ganun lang kasimple. Yan, play natin siya lahat ulit. Ayan guys, tapos na po ang ating simpleng YouTube intro. So kung gusto niyo na siyang i-save, ay click lang po yung arrow sa upper right at i-click nyo po yung export. So, hintayin nyo lang po yung matapos. So, ayun guys, kapag natapos na po yung exporting na yan, ay makikita nyo na ang inyong YouTube intro sa inyong gallery. That's it guys, dito na nagtatapos ang video na ito, at kung nagustuhan nyo at natulungan ko kayo, ay please huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking every uploads. So, thank you guys for watching.